Magandang araw! April Marcas po, ang inyong pretty ate sa EdTech Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ang EdTech Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng makabagong software at applications para sa pinaka-epektibong paraan at lubos mapaghusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also a refresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar seryeng ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our DepEd Educational Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd Tayo, and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Hello everyone, good morning po. Good afternoon pala, Tutor Marky. Another Monday na naman, Tutor Marky. It's another Science 8 Monday. Hello po, Tutor Z. Kamusta po? At hello sa ating mga manonood dyan, mga grade 8 learners. Hello po, magandang hapon po, Tutor Z. Yes. So today, Tutor Marky, estudyante mo ako ngayon. So it's your time to shine na naman. Alright. So again, once again, my name is Tutor Marky from SDO Bulacan. Kasama ko po si Tutor C from SDO Tarlac Province. And of course, syempre, ito na ang pinaabangan nating lahat, ang ating shout out for 1 minute, Yes. Tutor Z. Yes. Shout out Alright, natin. Okay, we got 52 seconds, Tutor Marky. Unang-una dito, si Ryan J. Cornelius Oliva. Good afternoon po, from Santa Lucia National High School 8F, Sir Mark Joseph Leongson. Hello sa kanyang sir. Si Francine Panalingan and Anzi Keen Garcia Sakdalan. Si Francine is from Santa Lucia din. And also, Santa Lucia National High School din si Anzi Keen Garcia Sakdalan. So, Tutor Marky? Ayan, si Laika Galang Pagdanganan, si Laika Lucas, also from Santa Lucia National High School, si Fulgencio Clarice from 8E, also from Santa Lucia High School. Hello po kay Ma'am Maria Teresa Murillo from Sauyo High School. Ayan. Ay, siyempre, Yes. maghintay pa tayo mamaya ng mga marami pang papasok, Tutor Z, tama? That's correct, Tutor Marky. So, Okay ano meron po. tayo ngayon, Tutor Marky? So this afternoon po talagang napakaganda ng topic natin ngayon. Kumbaga nung nakaraan about forces, about movement, about energy. Ngayon, konektado pa din siya pero parang ibang word po ang ating patatalakay ngayong hapon. But before that, bago tayong tumako po, Tutor Z, dun sa pinaka-topic po natin, of course, syempre, pararangalan o a-awardan natin yung mga best tutor, best advice, best teacher, and also most participative school na meron tayo ngayon. At syempre, may paano na tayo ngayon, may pa-badge tayo. And, Tutor Z? So, last week, Tutor Marky, the most active po na participant natin na i-recognize natin ngayon
not just para makita siya sa screen, Tutor Marky, or para makita sa live television kung televised tayo, but more on ipakita natin na meron tayong mga estudyante dyan online na ganado mag-aral despite the pandemic. And last week, ang ating mahusay na cutie of the week was none other than Emmanuel C. Tarosa. Mula rin siya sa Santa Lucia National High School, grade 8, section E, Division of Bulacan Region 3 Central Luzon. Very good. And kanyang teacher, Tutor Marky, ay si Teacher Mark Joseph Leongson. Ayan, dahil dyan, syempre may pa-certificate tayo courtesy of Sir Echard. Ayan po, this Wow. certificate is hereby presented to Emmanuel C. Tarosa in recognition of outstanding participation and great attitude during the ETUlay online tutorial session in Science 8 presented this 11th day of October. And of course, Tutor Z, kung meron tayong tuti, meron naman tayong mahusay na Teacher of the Week. Ayan, kakaano lang niya kanina, comment lang niya. Tutor C, siya po ay si Ma'am Maria Teresa Murillo from Sauyo High School, Division of Quezon City Region, ang NCR, Metro Manila. Congratulations po. And of course, syempre, meron din siyang pangmalakasan na certificate. And syempre, panghuli, Tutor C, ang ating mahusay na School of the Week. Syempre, ito yung pinakamadami or kadalasan talagang nagko-comment, nilalagay nila yung pangalan ng schools nila. Ito yung last week, Tutor Zino. So, congratulations, Tutor Z. Yes, congratulations sa ating mahusay na School of the Week. Ayan, hinintay ko lang umayos sa aking screen. And this school is none other than Partida National High School, Division ng Bulacan, Region 3, Central Luzon din. Congratulations. Ayan, syempre may pa-certificate yan. Mula kay Partida National High School, pa-print screen na po para ma-upload nyo po sa inyong school group page. Ayan, congratulations. So, mga manonood natin na grade 8 dyan, comment, makisagot, i-share po ninyo, i-comment po nyo, mag-comment kayo lagi, i-share nyo po itong online session natin para malay nyo, diba, tama Tutor Z, next week sila naman yung mapili natin para maging mahusay tuti at teacher and school of the week. Yes, and if I may add, Tutor Marky, tandaan natin na ito ay national certificate po. So napakalaki, napaka-big deal. And also, Tutor Marky, para fair naman, hindi natin, bibigyan din naman natin yung parang yung duty of the week natin at saka yung school last time. Kasi ngayon lang natin na yung kanilang mga certificate. Yes. Nanandaan ko pa naman kung sino po yun. Okay. So for this afternoon, nabanggit nga na ni Tutor Z bago ang ating topic ngayon, no? So ngayon, syempre, we are now on our week 5. So our topic for this afternoon is the effect of temperature to the speed of sound. So ngayon, kumbaga, nung nakaraan, puro energy, force. Ngayon, sounds, temperature, effects, speed. Ayan. So ngayon po, Tutor Z, to start our lesson, okay, yung mga grade 8 po natin, dyan, kuhain na po yung lapis, yung ballpen, yung panulat. So, and also the module tama, diba, Tutor Z, para ma-guide natin sila sa pagsasagot ng kanilang module. So again, we are now on week 5. Yes po. Tutor Marky, saan ba tayo kumukuha ng module para baka sakaling parehas ang module na hawak nila? Okay, so dahil nabanggit nga po ni Tutor Z, ang ating module ay dito natin kinukuha. So ito po ay from the central office. So ito po yung development team of the module. Ayan, presented na po. So kung ano po yung ginagamit po namin dito sa ETUlay, yun din po yung ginagamit ninyo sa ating mga viewers na module. Alright. Very good. So for the quarter 1, week 5, of course, the most essential learning competency is to investigate the effect of temperature to the speed of sound. And of course, for this session, okay, Tutor Z, the first one is... At the end of this session po, ang goal natin is to identify the factors affecting the speed of sound, yung mga factors na nakaka-apekto sa kanyang performance, yung sound. And of course, the second one is to investigate the effect of temperature to the speed of sound. Hello po kay
Ellen Marie Pangilinan, kay Ryan J. Cornelio Soliva, kay Stephanie De La Rosa, kay Joyce De Lumen, okay, kay Michael Unido. Mhm. Ayan. So, to start with our session, of course, ayan, grade 8, kindly get a piece of paper and your ball pen to answer 5 questions from our pretest. All right? So, read the questions carefully, write the letter of the correct answer on your answer sheet. So, Mhm. Tutor Z, ako muna po mauna. Okay, for Yes, the Tutor question Marky. number 1, grade 8 learners. So, which factor does not affect the speed of sound? Is it letter A, density, letter B, distance, letter C, elasticity, or letter D, temperature? Alright, so ngayon, hintayin natin yung mga grade 8 learners natin kung ano ba yung sagot nila dito sa pretest number 1. Ayan, si Alexander Florante Capada, ang sagot niya is letter C. So let's wait for the others to answer or to comment. Ayan, may I love you, may shout out pa dito. Sir Z, I love you daw. Rizal Baguio. Okay. Si Uy. Emmanuel Citarosa, letter C. Stephanie de la Cruz, letter C. May nagsagot ng letter B kanina, si Jalen Rose de Guzman. So let's uh, reveal the answer for number 1. It's letter B. Okay, tama si All right. Jalen It's Rose de Guzman. Okay, for the it's next question, distance. Tutor Z. Yes. For the next question po tayo, grade 8. Which room temperature of air does sound travel faster? So, hypothesis lang, hulaan nyo na lang. A, pag 20 degrees Celsius ba? B, 23 degrees Celsius? C, 25 degrees Celsius? Or D, 28 degrees Celsius na mas mabilis siya dapat? Ayan. So, grade 8, pakilayan ng number para alam namin kung Oo. anong number na ba kayo. Hello po kay Sir Mark Joseph Leongson watching with my learners from Santa Lucia National High School. Ayan. Okay, may Yes. And nagsagot na po dito, also, Tutor C. yes, Yes po. Tutor Marky, isingit ko lang ito na from Alexander Florante Capada. Shout out po sa aking science teacher, si Mrs. Margaret Lau. Hello po, Madam Margaret. Hello po. Yes, Tutor Marky. Ayan. So, si Jalen's answer niya is letter C. Si Francine, letter D. Si Krish Nakpil, letter D. Ayan. So, let's see. Let's reveal the answer. The answer is letter D, 28 degrees Celsius. Celsius. Wow. Wow. Okay, for the number 3 question. Okay. So, what is the speed of the sound in dry air at 0 degrees Celsius? Is it letter A, 31 meters per second? Letter B, 331 meters per second? Letter C is 3,000 meters per second? And letter D, that is 300,000 meters per second. Okay. Yes. Hello po kay Ma'am Oh. Myla May. Kay Ma'am Myla May, shout out daw po. Kay Kurt Ivan Santiago Vinoya from Ramon National High School, Nainara. Nainara siya, grade. Okay, Yes. siguro And gusto nyo also, balikan yung mga Renaline. ano. Yes. And also, Sir Tutor Marky, Renaline Talosig, Kalma Talamayan, watching with my students from Alibadabad National High School, SDO Isabela. And also, from Marian Bulalayaw. Good afternoon po, watching from Ramon National High School. Hello po sa inyong lahat. Ayan. So, actually, Tutor Z, nakikita ko karamihan sa kanila ay sagot ay letter B. So, let's check. Let's reveal the answer. Correct. Letter B is the correct answer. Okay, Very number good. 4, Tutor Z. Yes, for the number 4 question po tayo sa pretest. Which wave property, kasi yung sound ay wave yun, di ba class, is observed when a boy shouts and hears his own voice inside the church. Oh, siya yun sumigaw, Tutor Marky, tapos narinig niya pabalik yung kanyang boses. So ano kaya ang sagot doon? Letter A, echolocation, B, reflection, C, refraction, or D, parehong reflection and refraction. Tutor Marky? Ayan, so hello kay Maria Cristina Calamino. So while waiting siguro bati-bati muna tayo. So sabi ni Lai Kapagdanganan A. Okay. Si Lance Allen Santos, number 4 is letter A. Hello kay nawala na. Nice Lea de Vera? Gumangan. Ayan. Yes. So mostly Tutor Z, their answer is letter A. Meron nagsagot na letter B. Ayan, si Stella. Ano nga ba, Tutor Marky?
Okay, so tama dito si Stella Yeah. Maris Lapus. It's All letter right. B, reflection. And Yes. for the Okay. last Tutor question, Marky, yes po. isingit ko lang doon, isingit ko lang doon para kasi baka may nalito doon sa options. Siguro ang naisip nila Tutor Marky is echo, 'di ba? Kaya lang yung letter A kasi is specifically echolocation. So iba ang purpose niya. More on ginagamit para makahanap ng direction. Pag echo lang sana, yun sana ang sagot. Pero it's letter B, reflection. Okay po. Okay, thank you po, Tutor C. So for our last question for our pretest, ayan. So speed of sound depends on the blank. So is it letter A, pressure of the medium, letter B, temperature of the medium, for letter C, temperature of source producing sound, or letter D, temperature and humidity of the medium? Ayan. Okay, so sabi ni Isaac Newton, echolocation yung gamit ng mga paniki para mahanap ang daan kahit madilim. O, 'di ba? Napaka-bright naman ni Exactly. Correct. Isaac Newton. Okay. Okay, tama kapatid, sabi po niya. Okay. So, for number 5, so sabi ni Fortune Flower, letter D. Sabi naman ni Ryan, it's letter B. Sabi ni Laika is letter D. So mostly the answer is their answer is letter D. Hello po kay Laika Lucas. Yan, so let's reveal the answer. The answer is okay, letter B. So the temperature of the medium. That's why ang topic nga po natin ngayon, Tutor Z, is the effect of the temperature to the sound. Mhm. Okay, to the sound. All To the right. Okay, so Tutor Z, konting recap naman po dun sa previous topic po natin na potential and kinetic energy with computation. Yes, all right. Depende sa papakita mo sa screen, Tutor Marky. Ay, sige po. I-play ko na siya kahit wala meron siyang ba? sound. Meron ba? Wala po eh. Ayaw Okay. gumana. So, Sige. ano So, lang. yun lang naman guys na mabilisan lang, madali lang naman yung may counter na ba kasi 1 minute sabi niya eh. Okay. So mabilisan lang naman na topic 'yon kasi we have yung formula, 'di ba? So, meron kasi Tutor Marky na ako personally nalito nung kasama ko yung mga sarili ko estudyante. Yung merong iniiba yung formula depende sa kung ano yung sitwasyon. So, para maging madali ay kung ano yung basic formula, gamitin nyo lang ng as is, okay? Kasi a-apply naman siya pag nadoble yung isa, so ganun lang. Basta tandaan na yung energy is the same on both moving and non-moving. Ang pagkakaiba lang is kung paano sila gagamitin, okay? Doon sa Tutor Marky, doon sa potential energy, it's more on the height. Okay? Kasi naka-stop, tapos ang epekto na ay nakaka-apekto yung gravitational acceleration. So yun yung kino-compute, yung height and the mass, di ba? Din naman sa kabila is yung nakatago niyang energy is ginamit mo na, so gumagalaw na. So pag gumalaw, Tutor Marky, syempre it's more on the distance, di ba? So, and the speed, of course, to cover the distance. So ang advice lang namin ni Tutor Marky is kung ano yung formula nila, stick to that and you will be able to answer all the questions related sa potential and kinetic energy. Ganun lang. Enjoyin lang natin ang science. Tutor Marky? Alright. Yes, thank you very much, Tutor Z, for that quick review of our previous lesson about potential and kinetic energy. So, Yes. now, this will be a sort of introduction for our topic for this morning, for this afternoon. So, kung nakita mo, Tutor Z, ano sa tingin mo kung ma-identify nyo po yung mga pictures na yan? Well, sa ano pa lang, Sir Tutor Marky, yung mga parang gumagalaw na drawing at saka yung gumagalaw na pictures, it's more on sound energy. Kaya ako sinabing sound energy kasi merong resulta. May nangyaring pagbabago. Alright. So, yung mga sounds po na yan, syempre, of course, very evident po sa atin ngayon. Actually, ngayon pa lang, di ba? Yung nagsasalita po tayo, naririnig nyo po ako, naririnig ko po kayo, okay? Naririnig din po tayo ng ating mga grade 8 viewers natin dyan. And of course, through the sounds na kine-create nitong pwedeng boses po natin or any other devices na pwedeng mag-create ng particular na sounds.
Alright. So, syempre ito makaka-relate din yung mga grade 8 natin, yung mga mahilig mag-TikTok diyan, of course, 'di ba? Tama po ba, Tutor Z? Yung mga Yes. nagti-TikTok, syempre paano sila magti-TikTok pag wala naman silang naririnig na energy or naririnig na sounds. And Sounds. Yes. okay, from that sound, syempre ma-vibe niyo po nila 'yan at makakaroon sila ng mga different videos. So, Yes. dito po napag-uusapan po natin, Tutor Z, since sounds ang pinag-uusapan natin. So, Tutor Z, sabi po dito, sounds are caused by vibrations, referring to the back and forth movement of object. So, Tutor Z, ano po sa tingin nyo yung vibrations na tinatawag dyan? Ano po yung idea po nyo dun sa vibration? Well, actually Tutor Market, ilang beses ko na kasi tinuro yung sound. Ang hindi natin kasi nakikita diyan Tutor Market and also grade 8 science learners ay yung molecules sa air and also sa mga solid. When you say vibration class, hindi naman yung object lang ang nagba-vibrate, kundi yung mga tinatamaan ding molecules. And syempre, kung ito yung molecule, tinamaan niya yung sumunod hanggang yung pinaka-last molecule sa ating eardrum, tinamaan naman yung eardrum natin. Kaya nga more on vibration of the molecule sa surrounding. Yes. So, siguro para makarelate din yung mga grade 8 natin. So, grade 8, hawakan nyo po yung lalamunan nyo, tapos magsalita kayo. So, habang nagsasalita kayo, di ba may mararamdaman kayong pagninig dito sa lalamunan nyo. So, yan yung example na vibration na binabanggit sa atin ni Tutor Z, yung yung movement ng molecules ng air sa atin habang papunta siya or habang naririnig po natin yung sounds. So, and may insert ko lang, yes. Tutor Marky, before yan. Insert ko lang, no? The sound, Tutor Marky and everyone, is created by vibrating objects, di ba? Yes, na po. tinamaan yung air molecules. That's why, kung Tutor Marky, kung nanonood ka, alam mo ba yung Star Wars? Yes po. Di ba? Yung mga spaceship na nagle-laser, chung, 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 sabi niya ganon. Actually, sa totoong buhay class, walang sound yon kasi wala namang air molecules na magbabibrate at pagtatravelan ng vibration. So kung sa pelikula may sound, sa totoong buhay, boring kasi ilaw lang. Kumbaga effect lang yun, di ba? Effect lang. Okay. So, in continuation po, Tutor C, sabi dito, ang energy ay isang form ng sound wave. So, nabanggit nyo nga po kanina yung sound wave. So, example natin dyan yung longitudinal wave. At ang itong longitudinal wave na nakikita po natin sa screen dito, it is a form of a mechanical wave. At kung ang mechanical wave na yan ay kailangan ng isang medium para mag-promulgate. Tama po. So, ito po, Yes. para ma-promulgate po siya, kailangan ng medium. So, grade 8 yung medium na ginagamit natin. And those are the solid, the liquid, and the gas. Okay? So, ito yung mga medium na tatamaan ng mga molecules ng sound para marinig natin. So, pero, magkakaiba-iba lang yan. Depende dun sa medium at syempre, ma-identify natin yung bilis o yung bagal ng isang wave. So dito, Tutor Z, kung makikita po natin, so kung i-compare natin yung solid, liquid, and gas, mas mabilis ang speed ng sound sa solid, Tutor Z. Kasi po, okay, mas mas compact yung molecules ng solid. Okay? Kumbaga, kapag nag-vibrate siya, kumbaga hilahan po sila compared sa liquid and gas. Ayan. So, dito po, Tutor Z, so sabi dito, ang speed of sound ay naaapektuhan ng mga maraming factors. Ano po yun, Tutor Z? Dalawa po siya? Yeah, so ang factors, dalawa na naman, Tutor Marky, very good, mas madaling tandaan, laging dalawa. Number 1 po ay yung elasticity. Okay, yung elasticity is yung ability to expand or compress, yung pag ganon. And density of a medium. Pag sinabing density, Tutor Marky, is yung kung gaano karami nga yung laman tulad ng molecules. Okay po, thank you po, Tutor Z. So, nabanggit na nga rin po ni Tutor Z. So, kapag sinabing elasticity, yung madaling bumalik sa original na form after mag-apply ng force. At pangalawa, sabi, ayan
So makita niyo po, Tutor C, example po niyan is yung steel. At we Yeah. all know ang steel ay isang solid. Ayan. So kapag nag-apply ng force, Tutor Z, madali po natin siyang maibabalik. And Yep. because of that, okay, dahil dun sa molecules ng mga solid, yung nabanggit nga kanina ni Tutor Z, dahil compact yung molecules ng solid, kapag nag-vibrate siya, kumbaga, naghihilahan sila, mas madali. And dahil po dyan, okay, mas mabilis na mag-travel yung sound energy. And isa yan sa nakakaapekto sa speed ng sound. At pangalawa naman, Tutor Z, ay okay, Density of a medium, yes. Alright, so sa density naman ng of a medium, Tutor Marky and class, tulad nga ng sabi ko, when we talk about density, it is yung kung ilan ang laman, kung mas masiksik ba or konti lang ang laman at may spaces. And sabi dito, it is an intrinsic property that is determined by the amount of mass, o amount yung dami, di ba, per area. Okay, for example, yung 1 square, 1 inch square, ilan ang laman nun of space or volume of the material. Denser objects, yung masiksik, have more mass, of course, per volume, and they have more compact atoms and molecules. Yung sinabi nga natin tungkol sa molecules. The neighboring atoms and molecules in denser objects are less responsive, Tutor Marky, to each other's motion and interactions, making the sound wave travel is slower. Ibig sabihin, kung saan yung compact, doon yung mabilis yung sound, tapos yung mga kapitbahay, dahil syempre, ibang matter na yung, Tutor Marky, kunwari magkakalayo na yung molecules, medyo babagal na yung paglipat ng vibration kasi magkakalayo. Okay po. So kumbaga, the more denser yung isang bagay, mas mabilis yung movement nung sound. Tama po ba, Tutor Z? Ayan, lagi tatandaan natin yan, ha? Mas denser, mas compact, mas mabilis yung movement nung yung bilis ng sound. Yes. Okay. So, syempre, meron tayong elasticity, Tutor Z, merong density of a medium. Yung pangatlo, ito na yung highlight ng ating topic, which is the temperature. So, temperature, ayan po. So, kung makikita mo natin yung, Tutor Z, ayan po, yung isang table ng speed of sound in air. So, it is the left side, yung temperature, it is in a degree Celsius. Yung right side, ito naman po yung speed in a meters per second. So, Tutor Z, ano po yung napapansin nyo po dito habang bumababa yung temperature? Yun nga napansin ko, Tutor Marky, actually, habang tumataas, 0 to 20, yan, di ba? So, habang mababa siya, yung medyo malamig pa, 331 ang kanyang speed, meter per second. Pero habang umiinit, siguro, alam niyo naman yung di ba, gumagalaw na yung molecules, lalong bumibilis ang pag-transfer ng sound. Ayan. Or Thank you po, pag-travel, Tutor Z. syempre. Okay, dahil po dyan, grade 8. Okay. So, ngayon, meron akong isang statement dito. So, tingnan natin kung nanonood pa kayo dyan at natutok kayo sa amin ni Tutor Z. So, ito, ano kaya yung sagot nyo natin dito? As the temperature increases, the speed of the sound blank. So, dalawa lang ang pamimilian natin dyan. So, it is either increases or decreases. So, Tutor Z, may nagsagot na po ba? So far, wala pa, Tutor Marky. Ayun po. Ay, meron dito si Loris Aguilar. The higher the temperature, the faster the speed. Ayan. Yes. Ayan, si Ryan Soliva, faster. Loris Aguilar, increases. Very good. Ayan, si Ma'am Maria Teresa Murillo, nakikisagot din, oh. Okay, so the answer is, okay, it's increases. So as the temperature increases, the speed of the sound increases. So para pakatandaan po natin yan, grade 8, no? So, ngayon, Tutor C, gamitin na natin po yung table kanina. So dito po tayo focus po dito sa first na row. So dito po, ang speed of light in a dry air is 331 meters per second. So, dahil po nasa dry siya, and of course, talagang pinaka normal na nangyayari, magkakaroon po tayo ng moisture. So, therefore, nababago din po siya. So, ngayon,
magkakaroon po tayo ng specific na equation in terms or identifying the speed of sound. So ngayon, ito po tutor C, it is a constant equation. So we're in 331 meters per second. So kinuha po natin to dun sa speed of air in a dry air, and then Mhm. plus, and then open parentheses, 0.6 meters per second over degrees Celsius, and then close parentheses, and then T for the temperature. So that letter V, that stands for the speed, and that capital letter T stands for the temperature in degrees Celsius. So ngayon, Yes. tutor Z, dahil may equation tayo, meron na naman tayong okay, problem solving. So ngayon Mm. mga grade 8, ihanda na ang papel, ang lapis, ang panulat, at ayan, also kung magka-calculator para mas ano din, no? Ayan, so sabi ni Isaac dito, mas mabilis pa raw yung bibig. Okay. Okay, so Tutor C, ang ating problem number 1. Alright. Basahin ko ba, Tutor Marky? Yes po. Okay, so sample problem natin, class. What is the speed of sound in the air if the temperature is 30 degrees Celsius? So parang galing to sa ano kanina, Tutor Marky, no, yung table. Opo. Yan, and also yung formula. So Tutor Marky? So ito po, so from the given problem, okay, o sample problem na binanggit po ni Tutor Z dyan. So of course, let us identify the given. So nabanggit lang naman sa problem yung temperature but in degrees Celsius. At ang hinahanap po natin dito is yung speed of sound in air. So from that, ayan. So, yung kaninang pinisend ko po na formula or the equation, ito po siya. So, sabi ko nga po kanina, it is a standard equation in identifying or calculating the speed of sound in air. So, dahil dyan, ayan lang po, ang ginawa lang po natin dito is, Tutor Z, yung 30 degrees natin dito is sinubstitute lang natin dito as a value ng temperature. At dahil po parehas po silang degree Celsius, kinancel na po natin siya. And of course, yung binigay po ni Tutor C na pattern nung nakaraan in computation, so una po natin tong i-multiply. So 0.6 times 30. So the answer is 18. Okay, so from that 18 plus 331. So kung mapapansin po, pareha siyang meters per second. So ang nakita ko may nagsagot na kanina. So, the answer for this is the speed of sound in air is 349 meters per second. Yes. Okay. Ayan. So, for our second sample problem, Tutor Z. Alright, in this case naman, same formula, class. Ipalitan nyo lang yung given. What is the temperature of air if the speed of sound is 346 meter per second? Okay, so yung given natin is 346. Yes, nandun na sa problem. Ang unknown ay temperature. So yung kaninang pinalitan natin, yun naman ang hahanapin, Tutor Marky. Yes po. So, ayan. So, ngayon, this time, sa problem number 2, grade 8, ang nawawala naman dito is yung temperature. So, dito, sabi nga ni Tutor Z kanina, kung ano yung hinahanap kanina, yun naman yung value na yung pinalitan natin kanina, yun yung hahanapin natin ngayon. So plunging the value, substituting the value, and computation. So, dapat ang matitira dyan is degrees Celsius. So, Yes. tingnan natin yung mga grade 8, baka may sagot na sila for our second sample problem. Okay, so ang hinahanap natin dito ay temperature. Yes. So while we're waiting, Tutor Marky, kung nagtataka kayo ng ginagawa ko, inahabol ko yung mga shout-out kasi ang bilis pagtaas. So while we are waiting, Renly Marigosia, Muzon High School, SDO San Jose del Monte, Bulacan. Berlin II, Binoni National High School, Salug 3, Division of Zamboanga del Norte, Tutor Marky. Crystal Jane, Lagat Morales, and Dermin Faith Garcia Eugenio sa LFG Diamantina National High School, Cabanatuan. Ayan, mga taga-Kabanatuan. Hello po.
So, ayan si Lalaine Lardizabal, okay, same po from LFD Diamantina National High School, Yes. Cabanatuan East. Ayan, And so also meron din tayo from San Fernando, Tutor Marky, si Marites Hidalgo. wow. Hmm. Ayan, may taga Isabela pa po, Tutor Z, Yes. oh. So, ayan. So, let's reveal now the answer for this sample problem. So, the answer is 25 degrees Celsius. Ayan. So ano So, lang, kung ano Celsius yung mga siya, Tutor Z. magkakatulad, Opo. Celsius siya i-cancel kasi out po, lang. temperature ang hinahanap. That's Ayan, correct. tama. Okay, may nakakuha si Stella Maris Lapus and si Isaac Newton. And also Mariel Kyle Lustre Ramos. Ayan, 25 degrees Celsius. Also Emmanuel Cita Rosa. Ayan. Okay. Now, okay. So ngayon, this is your time, grade 8. Na kayo naman yung magko-compute ng ating problem. So what is the speed of sound in the air if the temperature is 20 20 degrees Celsius? Hindi ko na-edit yan. So that is 25. Okay, 25 po. 25 degrees Celsius. So, hello po kay Jeffer Kilbas, okay, from Gianaang National High School. Okay. So, sabi ni Allen S. Torres, 25 degrees Celsius. Ayan. So, ayan. So, while waiting po, hello po kay Charish Agno, kay Alexander Florante Capada. Ayan. And also for binabati po namin si Cristel Anak mula sa Davia National High School, si Ricky at saka si nawala yung isa, Diamantina National High School, Cabanatuan East District. Ayan. So, ang ating problem is, ang given po ay 20 degrees Celsius. Okay, 20 degrees Celsius. So, ayan, pinakita ko na po kung paano siya kino-compute. So, now, ika-calculate na lang natin kung ano ba yung correct answer. So, ayan. So, meron dito si Loris Ann Aguilar, 300. Ay, ang bilis. Ang bilis. Okay, si Stella Maris Lapus, 343 meters per second. Very active kasi, Tutor Marky. Lahat sumasagot. Ayan, very good yan, grade 8, no? So, shout out sa mga teachers ng mga grade 8 na to, na talaga namang napaka very, very good sa pagpa-participate sa ating online session. Yes. Let me allow me to read this, Tutor Marky. Alexander Yes po. Florante Capada. Insan, manood ka daw. Maricel Baguio, manood ka para manalo ka sa quiz ninyo. O, may pa-quiz sila. Okay. So, ayan, si Ryan J. Cornelia Soliva, 343 meters per second. Stella Maris Lapus, 343 meters per second. So, now let's reveal now the correct answer. Ayan, very good. So, our speed of sound in the air with temperature of 20 degrees Celsius is 343 meters per second. Ayan, very good ang ating mga participants ngayon, Tutor Z. Ayan, do not forget to share, ha? Ay, hello po kay Sir Mark Joseph Leongson. Ayan po, nag-shoutout po sa atin siya, Tutor Z. Yes. Hello, Sir Mark. Ayan. Naalala ko lang, Tutor Marky, o nga pala, may national certificate pala kasi. Very good guys, very good. Ayan. So, mamaya hihingin ko na lang po, backstage na lang kay Tutor Z yung e-signature para may padala namin sa mga ating mga nanalo for the last week na mga mahusay, mga tutor, teachers, and the school. Ayan. In continuation po, we have the properties of sound. So, ngayon, Tutor Z, ang una pong property is yung reflection. Tama ba? So, kung makikita po natin dito sa video, kumbaga, bumabalik yung nanggagaling dun sa source ng sound. So, therefore, we can describe or define the first property, which is the reflection, as the turning back of the wave as it hits a barrier. So, dito po, yung tinatawag na barrier, ito po, yung tinamaan nung sound. Kumbaga, ito yung kanina
Tutor Z, yung tinatawag na yung may example natin dyan, yung sa echo. Okay, Yes. di ba? So, yung echo, it serve as the reflected sound na kung baga bumabalik sa atin kapag nag-produce tayo ng isang particular na sound. So, ang sound property po niyan is yung reflection. Alright. So, second naman, Tutor C, is yung reverberation or yung multiple reflections or echoes in a certain place. Kung kanina, one at a time lang, isang beses lang po bumabalik yung sound, dito, multiple reflection yung nangyayari. So, kumbaga, Mm. iba't ibang direction o iba't ibang sounds yung napoproduce kapag sa multiple reflection. Yes. And Kung insert ko lang, madaming Tutor echo. Marky. Yes Insert po. ko lang, ang pagkakaiba ng echo, kasi nga rin may reverberation tayo, no? Kapag nasa loob kayo ng isang room, especially yung parang walang gamit, hindi siya echo, more on reverberation siya kasi nga tumalbog sa sahig, sa apat na dingding, kaya maingay. Yun din ang problema kung puminsan dito sa aking studio. At isa pa nga po, Tutor C, ang siguro makaka-relate yung mga grade 8 natin dyan, grade 8 learners. Kapag kayo ay pumasok sa banyo at maliligo, tama po ba, Yun. Tutor C? At Mm. sila ay kumanta na ng Let It Go, Let It Go. Ayan. Di ba ang ganda ng boses natin, Tutor C? Tapos kapag Yes. nasa Kasi CR may lang tayo, reverb. gumaganda yung boses. Kasi Oo. nga, it is because of reverberation. Ayan, may Yes. natutunan na po kayo sa amin. Ay, pag Kasi marami nililigo, nagsabi, ayan, reverberation. oo, kasi napagkakamalan, Tutor Marky, na echo eh. So ang Mhm. echo is bounce back lang, pero kapag talagang tumalbog-talbog na, reverberation naman yon. Ayan. And of course, isang ano nga po, Tutor C, ang sample. 'Di ba kapag nanonood po tayo, Tutor C, sa mga theater, ng movie, nung face Yes. to face, 'di ba po napapansin po natin may mga kurtina. Mhm. Okay. Dahil nga po dun sa close po yung lugar na yon at maraming multiple reflection of sounds yung nagaganap, and para dahil mas madami pong reflection, hindi maganda yung sounds. At syempre, kaya po grade 8 merong mga kurtina doon sa sinihan para anong tawag doon, para i-absorb yung ibang sounds para mas maging maganda yung sounds na kine-create ng movie at para Yes. maintindihan natin yung movie. Yes. Ayan o, Nabasa mo sabi ni yung comment ni Isaac Newton, Tutor ayan. Marky? Ayan, humuhugot pa. Ang reflection ay parang pagmamahal mo kay crush. Very Nag-bounce good, back Tutor lang sa'yo Isaac ang pagmamahal Newton. ng hindi ito tinatanggap ni crush. O, di ba? Kumusta naman yun? Okay. Um, Okay. I-add ko lang pala, And, Tutor yes po. Marky, yung sa chatter, kaya may ganun nga, di ba? Kasi nga, ginawa yung movie na yon na eksakto na yung sound. Makakasira kasi pag nagdoble-doble, hindi maganda yung pakinggan. Yes po. Correct po yun. Correct po. And for our last property of sound is the refraction. Tutor Z? Yes. So refraction, ang ganda-ganda nito kasi ito yung isa sa mga ano ng lights actually. So may Yes po. refraction din pala dito. Refraction involves a change in the direction of waves as they pass from one medium to another. Ang ibig sabihin ng class, parang ilaw lang yan, di ba? So sabi ko nga, ang sound ay pasa-pasa ng molecules. So pag dumaan sa isang medium, either tumagos siya sa solid, Tutor Marky, dumaan sa gas, or dumaan sa liquid, may possibility na lumiko ang pagpasa ng vibration. Yung vibration kasi yung sound ang nagpapasahan molecules. Yun ang sabi niya dito. And also sound waves travel slower in cooler air than in warmer air. Kasi nga, ang pasahan ng sound ay sa molecules. Kaya kung kalmado ang air dahil malamig, Tutor Marky, hindi active ang molecules, mas matagal nakakapagpasahan yung mga air molecules. Yun yung second bullet. Yes po. Thank you po, Tutor Z. And example nga po natin dyan, ayan yung dalawang picture natin dito. So, dito sa left side, ito yung sa day, tuwing araw. Nabanggit nga ni Tutor Z kanina, kapag araw, okay, so mainit yung nasa ground. And then therefore, yung nasa taas po, medyo malamig. So and therefore, magkaiba sila ng temperature. So kapag yung sound wave na kinreate natin, mas pumupunta siya dun sa
cooler. So kumbaga mas mabagal kasi yung sound, ang pag-travel ng sound dun sa mas malamig na lugar. So however, dun sa kabilang picture natin dito, during the night time, syempre, mas malamig naman yung paligid natin or mas malapit dun sa ground. And mas warmer yung nasa taas. So kaya kapag sumigaw tayo, okay, kapag gabi, mas ma-clear yung sound. Kasi nga po, yung sound na kine-create or yung sound wave na napoproduce natin ay pumupunta or mas malinaw dun sa mas malamig na kung saan nandun nga sa ground, Tutor Z. Yes. Ayan. Tutor Marky, sagutin ko lang itong isang comment ng ating viewer. Kasi syempre sige po. maganda kung baka hindi kasi makatulog, parang ako. Okay, to Alexander Florante Capada, sabi niya, tutors, reverberation din po ba tawag pag tinapat ang mic mo sa speaker? Di ba ang sakit sa tenga nun ka, Oo. Tutor Marky? Opo. Alexander and class, hindi siya reverberation. Ang tawag doon ay feedback. Feedback. Yung bang sound mo, okay, dumaan na kasi yung Tutor Marky sa isang medium eh. Yung kasing reverberation and feedback echo, reverberation at saka reflection classes, yun yung nag-bounce sa solid. Gumanyan. Pero kung dumaan na sa medium tapos bumalik sa'yo, ang tawag doon ay feedback. Ayan. Thank you po, Tutor Z. Hello po kay Sir Fernandi Alca. Hello, Tutor Marky. Ayan, binuo na yung pangalan ko. Na-reveal na. Okay. Alright. So, ayan. So, post-activity na tayo, Tutor Z. Okay. So, Tutor A, Grade 8. Okay, be ready. Ayan, may mga katanungan na naman po tayo. So, ang first question ay, Tutor Z, do the honors po. Alright, natatawa kasi ako sa mga comments. Ang saya-saya ko sa mga comments. Alright, fill in the blanks with the correct terms. Blank a phenomenon explains why sound is heard at longer distances at night than a day. Ayan. So, of course, Ito we yung have phenomenon. multiple choice. May pagpipilian tayo. Grade 8. Ayan na. Comment na. Is it reflection or refraction? Ayan, grade 8. So, ayan. So, sabi ni Isaac, pag sumigaw daw siya at nagalit yung kapitbahay, ang sasabihin lang daw niya ay experiment in the name of science. Yes. Tama naman yung Tutor Marky. Kaya nga, di ba, in the old days, di ba, parang tinuturing na baliw yung mga scientists. Kasi hindi nila naiintindihan. Ayan. Ayan, may sumagot na. So, si Emmanuel C. Tarosa, ang sagot niya is refraction. Ayan. Sabi ni Janice Agno, reflection. Ayan. So, ano kaya, Tutor Z, ang correct answer? The correct answer is refraction. Ayan. Yes. So, very good sa ating mga grade 8 na sumagot ng ating first I-clarify question. ko lang, Tutor Marky, para Yes, mas po. malinaw sa kanila. Kasi Okay, ang po. question class is more on heard a sound from a distance. Ang reflection kasi is pag may pinagbouncean. Bounce Pero back. kung straight lang, open space, nag-travel ang sound, refraction. Ayan. So, next question po natin. Tatlo lang ata itong okay. An echo occurs when a sound wave is Yun. blank. Is it reflected or refracted? Ayan. So, kumbaga, binigyan na ni Tutor Z kanina yung hint. Okay, so ngayon, grade 8, second question na tayo ha. An echo occurs when a sound wave is blank. Reflected or refracted? Ayan, so wait lang tayo sa mga... Ayan, so sabi ni Mia Francesca. Reflected. Yes. Ayan. Also, Jing, Francine Panalangin, also reflected. Mabilis kasi class kasi dyan. Okay, very good ang ating mga grade 8. Okay, yan. So let's see. The answer is reflected. Yay! Congratulations sa ating mga grade 8. And meron pa tayong last question na tayo to, Tutor Z. Alright. As the temperature decreases, the speed of the sound blank. Okay. Madali lang yan. Madali lang yan. Ibigay na namin yan kanina. Increases? Yes. Temperature decreases. Yung speed ba nag-i-increases or nagdi-decreases?
Or siyempre, Tagalog yung sinabi ko, kaya wrong grammar. Increases, decreases. Ayan, may sumugot na Tutor C, oh. Si, Yes. ano to? Renaline. Talosig Kalma. Ayan, si Fulgencio Clarice. Okay. So, now, let's see. Let's reveal the answer. Okay, very good. It's decreases. Yes. And Alright. okay, ito na yung last. Okay, medyo challenging na to. Okay, grade 8. Okay, yan na. Okay. So, Tutor Z, sabi ako na pa magbanggit, no? So ang Metro Manila meron daw grade 8, 29 degrees Celsius yung temperature. Ang Cebu City, 27 degrees Celsius. Ang Davao City, 26 degrees Celsius. At ang Butuan City, 25 degrees Celsius. Tutor C, the question is... All right. Which city does sound travel the fastest? Madali lang yan. Hindi naman pala yung challenging, Tutor Marky. Lalong-lalo na't mas magaling pa sa atin yung mga estudyante natin dito. Ayan. So, ano sa tingin nyo? Anong lugar yung may pinakamabilis ang travel ng sound? Grade 8. Okay. Ayan o, magkakaiba sila ng temperature. Pero aling lugar ang may pinakamabilis ang sound ng travel? May nagsagot na po ba, Tutor C? Ayan, Yeah. meron na. Si Emmanuel Tarosa, Metro Manila. Umaakit na kasi agad. Emmanuel, Jalen, nawala. Nakatingin lang ako, nawala na agad. Ayan. Alright. Ano ba ang correct answer, Tutor Marky? Okay, let's Jari see. The correct Agno, answer Metro Manila. is Metro Manila. Ayan, kasi mas mainit. Mas mataas ang temperature niya. And that ends our online tutorial for this afternoon. And next week, Tutor Z, ang next topic natin for our week 6 is the colors of light. And of course, si Tutor Z naman ang ating main tutor sa topic na yan, sa colors of light. Ako naman yung tagabasa ng comment. Okay. Estudyante ako next week. Yes, kaya baka nagtataka sila bakit gumagano ako kasi pinipilit kong habulin Tutor Marky yung mga ano. Alright, so bago tayo mag-close Tutor Marky, just quick recap lang po, no? Ang sound is actually vibration na ipinapasa ng mga molecules. Kaya nga mas mabilis mag-travel ang sound sa solid dahil mas malalapit yung mga nagpapasahan, okay? So ganun din naman ang light ngayon, parang may refraction, reflection din. So Tutor Marky? Alright, so okay, okay, this has been Sir Marky from SDO Bulacan together with Tutor C. Ayan, so grade 8 sa science, kayo ang bida. Up next po, siyempre si Tutor Kevin from SDO Calamba City and Tutor Vandong from SDO Malabon. This is Tutor C from SDO Tarlac Province, Tutor Marky. And goodbye for now, guys. See you again next week. Tutor Marky? Hello po. Thank you. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!